Sa edad na 12, naramdaman ko na hindi fair ang mundo. Habang ang mga kaibigan ko ay naglalaro, nasa bukid ako, babad sa initan. Nagtatanim ng palay katuwang si tatay. Hindi ito ang buhay na plinano ng mga magulang ko para sa amin. Pero ito lang ang buhay na kaya nilang ibigay. 8 taon pa ang lumipas, nasanay na ako. Ang karet ang katumbas ng espadang kahoy na nilalaro ng mga kaibigan ko. Ang punong inaakyat ko ay hindi para sa tagu-taguan, kundi para sa mga panlako ni nanay sa palengke. Ang mga kasama ko ay hindi mga binatilyong nagsasayawan, kundi mga pamilyadong kailangan kumayod para sa sarili nilang pamilya. Sinabi ko noon, makatapos lang ako ng high school, luluwas ako para bigyan ng bagong buhay ang mga magulang ko. Yung hindi salat sa hirap, yung hindi inaararo ang pananim na hindi naman sa amin pag-inani, yung buhay na hindi gumagamit ng lampara, yung buhay na kilala ang kalan at hindi nagpapadingas ng kahoy. Ako si Ellie, batang tumanda na sa pagtatrabaho. Mula noon hanggang ngayon. Pero hindi pa rin ako sumusuko. Hindi pa ako bumibigay. Ang loob ko'y kasing tatag at tikas ng kalabaw. Ilang taon pa, maaabot ko din yun. Nay, tay, nahuli man ako sa plano kong pag-ahon. Aabutin ko pa rin yun para sa inyo. Sayang hindi nila maaabutan yung pag-ahon ko. Itutuloy ko na lang para sa kanila at para sa bagong pamilya ko. Ako si Ellie, batang nagtrabaho. Hinabot ng pagkamagulang, pero patuloy pa ding lalaban. Itay, inay, para sa inyo to. My love, if you think yung buhay nyo ay harsh, if you think your life is hard, some people are just harder. Hindi nila kilala yung childhood kasi they don't have any to begin with. Their childhood memories are composed of them working hard to put food on their table. Gumigising sila ng umaga, hindi para ayusin yung gamit nila papasok ng eskwela. Some people are doing this because they have to work early in the morning. So if you think life is hard for you, again, life is harder for some. Pero katulad ni Ellie, hindi yun naging rason para talikuran niya yung pangarap niya. Hindi yun naging rason para umurong siya sa laban ng buhay. I am not asking you to undergo the same thing that Ellie went through to understand life. Siguro, ang tanging tinuturo lang sa atin ni Ellie is to appreciate more what we have. Kasi you may think that what you have is little. Pero for some people like Ellie, that's a lot.